Sa gudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni George nga Napoleon, ti mabati. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tagbalikidak, iti pa nagturog ko, tapno kumawil, kas iti nakairuamak nga ramiden nga kumawil kawil. Ngayon, ahumit kawilek. Ahumit kawilek. Nakariingak. Ay, po. Palagip ko manin ni bakat ko. Dati-dati, manong nemi, iti silid ko, dito'y balay. Ket silid mi ngagpadpada iti asawa. Nanukasto nga rabii, manong nemi, ket siyempre, numaturog kami, umunang agpapas kami siyempre. Kalpasan na, maturog kamton. Nga nadapet iti kundaway manong nemi, nga sa aming isubli, dyan na ikat. Lamo-lamo kamto manong nemi, nga si agit inarakop, di tulatan ules, yubong mitabagimi, sa kamto maturog. Ket ka po, ta sa aming insubli, di inikat mi, ket makariing kam to iti pumarbangon. Ni, ingkam tumut dagos nga sinublat nga mapan umisbo, sa kalpasan na, umarako paktumanin kinipina, orehang kam tumapay nga nagmulumo, manong nemi, kinis kami. Nakasamsam it ni ayat kada kami, nakapudpudno, tunggal may sagada kami. Nakabarbara manong nemi iti panagpinpin natin. Manong nemi may sak nga tricycle driver, idinto ta ni Vina ket may nga sales lady. Tinagamamuan mi ket naging pasaherok isuna, aging kang hatid sondo hatid. Aging kang adan na develop iti kaon kan mi. Inaram ko isuna manong nemi kabote patpateg ko, kadi patpateg nakmet, adan di kiti kondaway manong nemi, nga imbes nga itulod ko isuna iti balay da, no kasta malpasen ti trabaho na. Ipang ko isuna iti ikit ti baybay. Dito'y kam to manong nemi ang picnic, dito'y kam to manong nemi agpapas nga aginagek, mangaramid iti nalablabas pay ngam ingkam panaglin na ilo. Kinapudno naman ng nemi igid ti baybay, ti imunang inak, nangikutan, nang burakan, nang pinurak ko, salsalmet-metan na akin ni Birhen. Masansan-met na nakastamanong, aging ka nga nagsikog. Ket gabot patpateg ko, ket kayat kong asawaan, napangkam ng asawa, ket nagkasar kami naman pa'y civil wedding lang man. Kinasar na kami ti may sang huwes. Ket dito'y balay da manong nemi iti nagyanan mi ko nakuma iti damo. Iti kuan dito'y maten balay manong nemi iti nagyanan mi. Gabota siyempre siyak ti lalaki, rubeng una nga siyak ti mangyawid ti may isang babae. Dito'y maten manong nemi ng pasangay na ti anak mi nga ni June. Nga ninanang ko, kininanang na, di kita agabalayan, tagsinsinublat idi, nga mangdalagan kang kuwana. Aging kamanong nemi, nga dari kiti kundaweng, ingkam sa jabalayda, ket ni atugangak, iti mga iwan, iti apuko na, nagsubli ni Vina sa jay department store, nga paggobra na ka sales lady, impas na kumati nagpasada. Aging kang iti adan, may isang atawan ni June, manong nemi, pinabunyagan mi. Naggandanin ti bunyag ken birthday, ket kalpasan ti 1.5 year ti anak mi. Mawaling ko ng panawan ni June, kunana. Tapa pa na. Ulit at damat dalanan ko, kininanang mo, sinublat ng mga iwan. Lukas ta nagpasada ka. Ti saludsud ko, papanam. Nakagaburod. Tala mapampanunod mo. O apay. Di ka katagyaman ta.
mapagasatan nga makadanon ti abroad. George, numang namnamata lang, iti mapasadaam, iti tricycle, ken iti sweldo nga ka-sales lady iti department store. Antay yung agbiag. Manayonan ti anak ta. Baka no madamdamag, si kukak manin. Awang pa'y duwa nga tawon ni John, baka aganakak. O, di na pinggils no madayuak, tapno sa anak nga dagos nga, hang nga dagos nga agadi ni June. Ana, nadangar gastusem? Kit agtinulong ta. Dito yung ur-urnungan kit ko ay. Isagsaganak para balay. Kawin, di so pa naggastusan ta. Masuktan tong daktak ko. Diba? Para balay. O, nadun balay tayo. Tricycle, kumatang tantong tibukod mo tricycle. Kalpasan ti tricycle, o anapay. Nadun balay tayo, tricycle, anapay. Pagtarak nanti, dingwen. O, tiga ka, di ba? Ada experience may panagtarakan ti manok ken baboy, ta nagigang ka ti pigari ken poultry. Sakbay nga nag-tricycle driver ka. Mangkita tanto babalinta nga upaan ti nga daga na pangidiswan ti poultry ken pigari. Amo no saan ta agplano? Saan ta kumasanso? Iso nga, palubusan na. Ija Hong Kong nga kamapan. At gayam ko sa diyang aksapsapol ti employer. Kinapod na. At the passport kon. Kat nung kaskasan nun lain, umantayo ako. Nakalalisto niya. Nagalisto niya baga. Ngim nagrigat. Api ko nga narigat. Talaga nga narigat. Ngam agan anos ta. Anang arod. No kasilatan, hanta o masenso. No kang kananin talatang agdandan na kastoy, baka mandamdama agadin to ni John. Kontrolin ta. Dakil to ni John no agbakasyon na. Tama nung tawon mo sa agbakasyon ka. Aggraduan to ni John. Ako, 6 years. 5 years ko na. Tamay sama ti tawon na. Siyempre, sumarunong ang tawon. Grade 6 years old, grade 1 to. Adan tumatin balay ta. Adan tumatin bukod mo tricycle. Nagbakasyon na to. And then, pututan na to. Sakto sublimit lang. Loko ka. Listuhan nga planuan, nga nagrikat nga sagana. Man, diyak agangaw. Panawan ka. Mabati ka. Gaslang angaw la idi manong naming him na pasamak. 1.5 year idi ni June. Ang beso nga saan nga narigat, gabutad damat dananang giti katuganga sinublat nga mga iwan iti nako. Ipas nagkumadlat tatag pasada. Kada damat cellphone manong naming alisto nga komunikasyon tunggal may sakada kami. Dakilakawa manon nemi di awanin ni Suna. Kasla itak. Nakariingak. Adda ko makawilik. Malakip ko humud gayam kawilik. Tanasurukin nga makatawin manon nemi. Nga adda ngagtrabaho ni Vina ije Hong Kong. Ay. Nga bale? No, danto may isang atawan na pa eh. Doang atawan, marugyan ton ti ba nakaipatakder ti balay mi. Bari nga. No, tuloy-tuloy ti panagpawit na. Tuloy-tuloy nga saan nga may isarding. No, marugyan ton nga may patakder ti balay mi. Amat ka di nga nakiluon nga plano. Pasit lang. Basta tinasken, malpas, mafinis ako nada. Ken, adan tumaten karga na nga alikamen appliances. Naiturturog kumidlaeng manong daymi dayta nga panagpampanunot ko nga nakariingak ti alas 2 nga ti parbangon. At nariingak gapo itis ring ti cellphone ko manong daymi ni manin Vinat tumutawag ka din. Hello, gising na. Nakaringa ka. Good morning. Good morning to.
No, kaskasano laeng. Agduan to ang tawen akong dito eh. Marugyan tuman na, pata kay panakdan dyan. Balay ta? Balay tayo? Ano, kumusta? Sino kinaidam? Sino ko ma? Di mo no ka kakaidain ti anak ta? Tinakaya ta kaida. Gabuta, agat arak ka. Hoon, ba't Humuon na di arak. Ngamet. Ken sigarilyo, please. Ang nagsisigarilyo. Saan may tagat? Kang runanti amin, di ka mapan kada kita patay sindi. At damat ni Emma. Di ba? Malagip kang harito para bangon eh. Nakariingak. Kas lakayat ko't kumawilak o magayam kawilat. So nga, naglaglagip tinapalabas ka nga rod. O na. Nalagip ko no, apay nga, naging natayuta, gabati rigat, gabati plano ta. Yan ako tinaramid mo, kit malagip na kayam. Dinasar mo ni Emma. Ha? Babano ka lang. Kasi ka, kumusta ka ta? Okay, nalaka na rigat. Oreta, nabayakak mo dito eh, narumamak mo ito. Adumat din hindi kakayim ko. Kasi ka, adumat din nagiti chicks mo. Dagiti lang patak nga tricycle driver. Imposible yung nagsasarita kayo kit hanggang may pagngap ti babae. Naroon na kayong sikat la akit di center of attraction. Baka sika lang kadagay grupo yun, baka sika lang tinabati. Di mabati, tinabati. Nga sikat ti asawa ng awan itisidong mo. Baka turuturukan da ka. Baka ibagadagat, maalakat kasukot na. Tapno ma-expect samjay aram mo. Orita saan naman mamamuan. Ang nalakit makikita, sa mo lakit serious win. Baka kung kunada. Vina, saan mo apang panunutan dito? Diyak to pa mapanunot, si kantukid din. Nakasagana ka kadimot laing? Nga? Ngagan anos? Yure mo. Dila mamin ano? Ito nagbakasyon na ora-inuran oras ito nagpapasta. Kasta manong name itinagbalin nga sitwasyon na makaringa ko ni tibigat, isot pag murmurayak, tagsarita kami, aging ka, ay naktumatan mamigat, tumulong akmat ka rin trabaho dito balay, kumusta ak tumadya anak ko, good morning ak to, ngarak ko, pinabisituin, akong tubilinan, nga naglukloko, tapos saan nga marigatan ni Lola na nga mga iwan kang kuwan. Kat numapanak to, pasadan, manong name ibagan tumadya anak ko, tayo pasarabo, woy, o yan mo dadawin no katagawid anak. Mga ano nakainom ka manin nga agawid ha. Hinahanang met. Inom lang gagangid et. Napimpinas anak numinom ka dito kalata balay. Nasigurado. Unang, no problem. Aging kang itimay sa nga malem manong nemi ada na pasaherok nga babae. Kasla na liday ti langana. Papanamating kinunak ay. German Plaza, anong? Plaza. Sige. Insartin ko ti tricycle manong nemi ti pagidi sa agan mi. Kadigiti mapani ti plaza. Di mo mabalasi manong? Ay madiading. Bumalasi ko kada ti pedestrian lane eh. Hami mabaling yung balasi ti tricycle. Da kayo nga pasaherot bumalasi. Nalipatan na matagpleten. Ading, mabit lang. Tipleten, nalipatan. Ay, sorry manong Adan sa amin problema. Apay, madlaw mo? Madlaw ko nga rin. Adan nga rin problema. Di kami titao ng ta problema na kasapulan na timang tulong keng kuwana.
Hmm, baka sikat makatulong kanyak, manong. Problema ka sa nung matulungan ka. Mamaling ka din kaduhan ng pailang. Kaduhan ka, kanagpaspasada. Manopay nga oras ng pasada ka. Dapat doang oras. Manot mapasadaam ti doang oras. Itad kulat ta. Dinak pa lang arkilaan. Tahan dito yung plaza pagyananta. Naringgur dito eh. Ito nga ron. Siga. Tiigit paybay. Di namin pintas pa eh. Sige. Baliwak nga ron ngaglukan. Taarkilaan ka ti duwang oras. Bali talong oras no ka na. Diyan nga ron panangyawid ko kengkan. Kanti panaghawid ko. Anong nemi? Nalapsat. No muna ta makitkitak ti puun ti barukong na napudaw. Sa jebado naman nung nemi. Kasi simple lang at aster. Ngayon madadangas lang magpapintas kang kuhana. Ano nga tat problema na? Kabayatan nga agtaratara ti logan, ti tricycle, manong nemi naman yung talyawak. Nagpakpakita manong nemi di legs na. Medyo ikayag na. Pauna yun, Diyos ko. Tila mapaspasahero. Liklikligak, digiti sulisog. Sulisog mo tumasidig. Sa sakpet ilang singasing, nga arkilain nak, ti duwango no talong oras, nga idya pa'y beach ti papanami, inimbes ti plaza. Nako, Diyos ko, kastugayam ti kinaalis to't masulisog. Hintanta na mitim ko ngayon baga manong name George. Laglagi pa yung kumang at dani pa mo ijay Hong Kong saksakripisyo nga mangnamnam at kinapudnum kang kuwan. Laglagi pa yung madama pa lang may patpatak derje balayo. Baka kit no maisarding to na ijay panaki-construct balayo no maamon ni baka mo nga damading aramid mo. Allah. Kasi lada, mangyar arsa astikas ta kanyak manong. Ngimiti bangir. Iyar arasaas naman. No, maminsan lang. Orit sabat gumamuan di ba kayo mo? Paritam kidindarik na. Basta saan kang agseryoso. Basta nilaing bakit mo tipat-patig mo. Hanggang mangsiksiko. Agin inagaw manon nimiti positibo ken negatibo nga paset ti panunod ko. Kabayatan. Ay nga nakadanon kami man. May isa nga open cottage, manon name ko parmi. Sayang, awanti balon ta. Tanong kami talamidan tato eh. Siyempre, tako mabalon ta. Adumot magatang dito eh. Sige, mapit lang arod anak gumatang. Oray anak dito eh. Bayad ak tumutin na ito cottage. Sige. Jack pa mo naga mo? Joy. Agpadpada ta. Joy mo tinaga mo? J. Kaya mga rugyan na George. George ken J. May taya. Papauna yun. May atiisam na namuna ta. Nadalos lakit dati ng babae. Nabanglo. Nagpudaw. Stainless. Diyos ko. Namuna ta may atikin-nikin niya. Hindi umay aga po manunimikit at damat bit-bit na nga lungnek. Uminom ka. Isot sa pulit. Tapno masolbar ti problema. Uminom ma. Kaya nang mabarteg kan. Nagsagsangit akto no. Lumabarteg ka. Hanami ti problema. Nagura ka ato, uminom ta pa eh. Magusto mo lang ti pulutan. Nagkanda pa order ko. Ito ko atam. Ang ado, adda. Adda asawa mo. Hindi ang arti problema, di asawak. Apay? Pinadaywan nak. Imbati nak. Napanan na. Napalagtrabaho di Guam. Guam. Danak mo. Apay lang akadit at danak nan.
Isot problema. Isot problema. Tempanaw na gid din tiragsak. Pagkatawa ka. Ang kadigang po ko na. Nag-asawa kami. Siyempre ti ag-asawa kinagdad na. At dada nga duwa. Awan ti umadayo. Awan ti mabati. Di kat sikat ini. Siyak di nabati. Yan ang nararami na mailiw ka. Kagsangsangita ka. Joy. Tinaramid ni lakay mo kat sakripisyo para ti masakbayan nyo. Nagpintas trabaho na dito eh. Napampala jay. Di ko na nakid di Ada ngamin ex na sa jay. Baka mailiw kin ex na. Gaputad sa jayan, baka nagsinubyanan da. Padasim nga ramidem. No maaramid mo, kapag itsak aramidem. Mandiday tayo ti panunot mo. Kahit mong sawan, makirelasyon ko sa bari ito'y kasta. Unfair. Iso na ang dasadya nga agragsak, siya karot at ito yung maililiwan. Nga gururay, nga tsaka mo, nagsubli pa yung nasaanan. Nagsubli at nag-asawa kayo ngay. O rin nagpapawit. Dito lang pagpindasan na. Binulan nga mga ipawit iti dolyar. Mitlagayam. Nang saan nga napatig kanya ti dolyar, ti napatig kanya kat isuna mismo. Alam minum ka. Baka maparte ka, kita ag-drive back. Kat kontrol ma. Ada ka tisang petam. Nang maparte ka, hindi umyantan. Umyanta? Yan dapat hotel data, di ba? Kayat mo? Malaksit mo, bakla ka. Joy, saan nakita mo namin? Natib kerak. Di mo ka di among ipadpadat, ha? Nung nabati ka, uri siya, nabati ako. Pinanawan na ka mati asawam. Ada di Hong Kong. Ada may isang anak mi. Agtalon na tawin. Kinamkid lang, di pa nagsinarak tayo niya. Nagiti nabati. Uminom ka. Uminom ka lang. 2 hours, alas 6, pumano tadto yun. Di mo kahit ay magkat? No. May saka na tibkar nga tao. O rin may pakita gusto eh. Uy, look. Nagpintasak, di ba? Kitang ti parokong ko. Kitang ti legs ko. Ingato ng manong nemitibato. Oh, hindi ka masulisob? Hindi ka masayangan? Nuti pala sa balit ti pangipaayat? Di mo kadi kayat? Di mo kadi amo nga talaga nga nairanta, na ikaring agsabat ti dalat ta, si kakensyak nga nabati? Come on, George. Agpakalalaki ka. Come on. Come on, George. Come on. Kinunahan na makanong nimikit niya sa dignity rupa na katimangad nga agururay nga amalak dagiti talaga nga mawaw nga bibig na. Nga magabotasan na nga mauray nga agkak manong naimi nagmulagad. Di mo kaya? Agplastar ka. Agplastar ka ti pa nagtukaw mo. Ada dagiti aglabas. Kita mo makakita ka na tan. Nag-check-in tan. Ito ko na ito, ipulutan ka na arak iti unay. Let's go. Tinasyahat. Agawitan.
Iba tinaklatan to eh. Bagam na tanong mo, ti, arik lang. Mano pagbayad ko. Tapos kawid din. Kada may isang oras yan, di ba? Wen, di oras ko pingagsubli. 2 oras, mano. Itulod kan. Iba tinak dito eh. Kasi no, dadakas ka mapasamak ka dito eh. Pasahero ka, kargo ka. Pasahero nak manipod sa jay, aging ganad to eh. Ibatin ako dito, saan ako na pasahero, awan ng bibiyang mo kanyakon. Timaog manin manong nakadadalang, sa nintang kuwab, nako. Yung perdit sa lunat mo, iti arak. Makilala, kanayon ng ti arak, ang kuribat-bat tarupam. Dito ti biyag ko arak. Pag ininomam no ka, ti restaurant. Nga may mesa ka. At daman daw kamang kadwa kanya. Ibagman ta, saan na kang gundawayan? Uro-urayak nga rin ti mangrip kanya. Katawa ka. Uro-urayak nga rin nga damang rip kanya eh. Tano adagandat idakas kanya. Ops, kuna. Wow. Hamu persayan. Kabut itid ko nga talaga. Ako na ka. Ham tatilada. Hamog patabilyan. Kasi kumakeng ka. Nagwapo ka. Very neat. Kaya namok. Kasi kalpasan ngayon bagam nga magpadpada nga nabati. Mawaw ka mo, di ba? Natibkera. Inulit-ulit kong imbaga manong naming natibkera. Natibkera. Manong naming lungnek ng gudwanan. Gusto na. Inala kong ti arak sa ko kinaluban sa ko impak ni. No. Ginatang ko reta. Mangang nga dito eh. Sana ka mangan basta buluto na. Intaharo din. Ibati na akong dito yung nakabait. Saan ka mabalik ng ibati? No. Ano ka magbibiyang mo kanya, kalpasan nga na ibati na. Makonset siya akto eh. No madamag kuntulangin ti radyo, nga ni kasto ni Joy, kat ada nang ramas kang kuana, nagsisinublan at ti 5 nga adik, kat pinapatay dapay ko na. Oy! Ano? Gawin. Di kayat ko agad. Madi man talima, diyak kaya. Dati, nagkursunada kanya, kat itad ko. Huwag naklang patayin. Kung pagkatawa ka, gapot na katawa ka, pati na kita katawan. Maminsan pa nga tawag nga. Nagawitan doon. No, karima. Minsan na tao. Urahin na. Inagdikos. Kasunod kabayag mo. Basta urahin na. Manong name inuluktan na ti awit na bag. Nangirawari ti beach towel. Inikat ng terwatan naman nung nakabrala ngayon. Inikat na peti baba. Nakapatlae ngayon. Sana yung balabad ti tuwalya manong. Uy, nakita na. Parahin na ka. Nagdikos. Loko dati masarsarakan nga pasaherong na kunak tinakam kumanong. Hindi makaasido ganitiya. Igid. Inikat ng ritual niya sa ning purwak nga tapno saan nga madanun ti daluyon. Ni nakalaplapsat nga talaga nga babae. Pero me. At damat tigitig labas-labas manong naming mangkit-kita king kuwan. Ay, asawa mo sir? Huwag asawak. Kinabi nga di mo bandang gayan. Masulita kang digos. Naglapsat ni Bakak Mau. Apaw. Apaw na. Gimasan.
Lukutuin. Eh! Iti nauman mano. Timakdangan. Nito't pagbulnasan nito eh. Iyawat mo na ta, yung tabag ko. Dapat si tabag dita. Sito ayun nagiti underwear ko magsukatak. Dito eh? Data. Tado na. Wani surot mo kanya. Nito't pagbulnasan. Ija ka banda. Sumurot ka. Bakan. Lukotoy ang babae. Ako naktinagam mo. Sumra ki di banyo. Urayan na ka. Ano nga tanong may kamatagdigos? Ha? Sumra ka to eh. Dito itong unag ng katamtarwatan. May kan. Dami ni pagbagat. Alis dila. Tagawitan. May kan na. Agbol na sa kan. Wala na. Tuno ko, lumaya ko. Alawan, may turid mo. Bapaka di mo pinapadasan. Ag-love making iti kasto nga lugar. Mayat. Standing position na makan. Ay, pinakasarsarakan. Ngayon sana kasi marikman. Inururay ko lang. Di makadakas manong name si lulukat tiri daw. Nagpunas, inikat na tibra na manong name kan di panti na katini makikita ka lamo-lamo. Di ka pumapanaw dita. Baka doon ta sa bahali nga mang sukat king ka. Buyain na lang. Ano si kaman timang punas? Kanyak. Ay na. Joy. Joy nga talaga. Yung magmantasang nagsakit ta ulo. Umay ka na. Pintas no? So kalaglag da di asawa. Pinanawan na kidin di asto nga kinapintas. Nagmayat, di ba? Come. Alistom! No? Alistom! Alistom ko nung kapag nga di ka tumalyo sa bali. Abisa tikit kita. Alistom! Katni! Aba, di mo matapala tirik na mo. Megan! Api nga dita. Wow. Api nga dito eh. Sige. Ag-check-in ta nga ron. Agawitan. Kinunak hindi rumuhan at nakasukatan malo. Tag-check-in. Gawitan. Nausawa nakmatan. Tiyawid mo doon dyan arak. Oraan niya kaya mo doon uminom basta ka dyan balay yun. Dan, nakabayad ka matlaing. No problema. Awan na bati ta dyan cottage. Awan. Sige nandan. Akbahin na ko no. Nubihan akong ka. Sino lang taong pa na pasamak ka na ta. Kinawan to ti mapasamak. Natibkar ka matin niya. Hanga natibkar. Napudnuak iti asawa. Idasakbay nga patarayak manong name ti tricycle pangistuludak nga. Idyan nang alam kanyak asidag ti balay mi jay. Idi may tulod kon manong name ti maysa nga napintas a balay. Balay yun ito eh? Balay mi ti asawa. Nakabalay kami pa yan. Sa anak pinanawan. So yung kadumta, adamay sa bakit nga katulong, ken inanang ko, ungtan nakman na. Ops, pay. Ay, arkila. Di ko mabagit ipagbayad ko, kit. Ana, isuwangarod nga mawawisang ka taong pagbayad ko. Di ka mangloko hasta, ha? Kakaitso na nga, hindi akala mga nagpawid nila kay ko eh. Manadahan? Talo? 3,000. Thank you. Meaning, I love you. Or get cellphone number mo, please. No. Among dito pala mi, ha? O may ano ka, medyo palapsan no ka. Lumabas-labas ka no ka, malasing kong tricycle mo. Okay? Hindi mo kayat nga dito cellphone number mo. Thank you, George.
Amom, numampay awan na pasama ka data, maragsakan na. Maragsakan nakta nakasara tigas ka nga natibker, napudno ko na. Nagtarusa kong dito balay manong nemi kalpasan nga di magasak itiletson manok. Nga dito magusgustuhan ti anak ko manong nemi. Itay pa lang urorayan na ka, anak mo. Ano dita? Paborito na lang. John, apok, andan ni papang mo. Andan tayo paborito mga sadaan. Hey, yung lechon manok, papa. Lechon manok. Owen. Ay, biyak. Tapay. Nana? Abi ka sila anda napasamak. Napasama ka niya. Sila nakanagdag sa nabarukong mo. Napatasam ka din tinagbasol, iti asawam. Sinanang kasano ka din nagbasol. No, andan kinarelasyon mo, no, anda tinagikwa mo nga sa bali ang babae na. Dandan nga ron. Imsang ko inaramin na nan. Nakitak pa'y amin apamaginan. So, amis mo pa yung tagawis. Inistoryak amin kininanang manong nemi gabutananang ko nga ron. May istoryak latama tipod no. Yun to maminsan na. Diklikam ton tikas tati klase na nga babae. Natibkar ka kinti Imbag mantasang ka iminom. No, dinanggayam nga iminom kit nabartek ka. Ay, sus. Baka sa mga napuputanan kit ka. Isungarod nga. Nang siyatak na minsan. Amok nga ti uminom ka, ti arak kit talaga nga. Mademonyo ka, no? Arak kita orat mo. Hamon to nilulitan na. Tamangan. Yun maminsan na kasijay. Amangan to sangkan to nga makatupad. Ti amok idi manunimi kat saan nga mapasamak pa iti panagkita mi keniya Joy. Ngimidi ti iparking ko manunimi ti tricycle ko iti pagparadaak ngayan di kiti kaduak. Pare, ita pa ilangan na maururekin ka. Sidecar number 0123. Ano na? Sidecar number 0123. Awan sa bali, ano saan nga sika? Ayun na yan. Jenny, naglapsat siya. Ano Iso ti pagping papawasam ti iliw mo kinabakat mo. Sila man na pipinasam nga ni bakit mo. Di ore no, lipatin mo ni bakit mo takitagdanan. Sila ipagbakam pare. Idiyo masidig. Hi, George. Joy. Arakilan ka kuma. Kaya damat sa baling mabali mo, arakilan nga tricycle. Api ka sa palinurure mo. Sikat kayan ko. Pamananta. Tis dati. Alam. Oras na sa papay. At adot oras na kang sasalita. Mga lakalat sa barin. Pare, sika man lang. Kahit na lagi dapat kadarsaan. Ino papanantamis. Misis. Papanantamisis. Kahit ko iti beach. Kayun. Orayan na kiti talo nga oras. Una. Kaduayan na kuminom. Agpulutan. Kayun na. Kanuan niya man ti kayat ko. Patgam. Kayun na. Kasawang mo. Awang pa Sige. Tangaro din. Manong Nemi, ingkahawit ko ni Edward. Apa pare? Siyak madlaing. Ha? Mo diya. Di mo kahit ita mayat ka madlang. Amukan pare. Tutupam amin. Sa siyod na kumatisan ng shush, nagpintas. Pare, nasakit na reta. Kaya't nang iyakar. Ano? Nalapsakit kita. Nasakit na. Sige.
nasim tagsakit. Umananayayat ako. Magpapas ka ng peso, magpapas ka dumad, gastos, iti pa naka, hospital mo, loko. Sige ka. Bamarod doon. Pagka nanok, kumakarod mo, sakit na. Apaya mo, siya mo ka. Napadasa mo? Imbag ngarot ko ha. Ilahin ka. Ay, ang ngarot doon. Nagsubli ni Joy. Apa yung magkiwana, apa yung nagbabawi. Awan, kahit ka lang isalakan. Sige, gulugan ka ta tricycle ko. Mahit kamit lang. Sige, gulugan ka. Iti balay dati nang ipanak keng kuha naman. Iti beach, ditoy. Sumurik ka nga ron? Sige. Sumurik ka. Sino kadwam? Sino kadwam? Inanan ko. Kanti katulong. Sige. Bagtada kadwata. Diyan ko ma-beach ditoy. Ang kamapan di beach resort. Kaya hangat ilad nga tricycle driver nga. Mangkuykuyuk ka. Amunak madlay sakit. Dajay panangibabawi ka na tinangitadam kanya ka tricycle driver, kaya nakading sakit na. Tsaka kaya na may sakmang ka, Joy. Nangaroon na nagamamuta. Makonsensya ako madamag ko nga. Aladakas na napasamak ka. Nagbani na kading napatigking ka. Kas may sagay kas padak nga nabati. Nagbaling kang kumanatib kaya. Sakripisyo. Ito sa baling aramidan ti asawak sa jay. Masabsabid doon nga latapanunod mo. Amoy tulok. Ngatiwan na ka. Iti negatibo. Ana ibati ka ano. Sumrit ka na ron. Sige, muna ka na, sarunong ka. Nanang, ang takaduwak. Namuka, tapi na strict mo ni tricycle driver. May mga malam yun, nana. Kastamad kang anak. Dumanong kayo. Natubrayo nga rod. Kaya't mo't uminom mo rin. Taori ati pa ka. Di ka mati pa. Kaapanak mo do, agawak na kiti numem. Danggayam ka di uminom ti anak ko. Isulatan ti uminom na. Anawaik nung hasta makadunan. Siyak timang tulong ka na kayong mga nawak yung kuwan. Siyak timang tulong ka na kayong mamagbagak yung kuwan. Nasiyat man. Nasiyat man tanadan ti kaskang kabarok nga mo nga magbagaan isuna. Nga imbes nga tutupam mo no imbes nga tutupam imbes nga tutupam kit saan di kit bagbagaam ado nga pa magbagag ti anak ko ngayon mayat mat no takadwa ka mamagbaga anang arti sa anak-anak hamo kay latan basta ti arak adda nemas kapulutan ngayon nasaklat uminom orisanin. Ikaw minom? Sige, dagayan ka. Basta dito lakid di. Sige nang, magdasal kayo, uminom ka nun ni George. Dinanggayak ni minom ano. Edita, nabartekin. Kumarkarap as. Nakita nyo man na Hoy, anak ko, ang kadyasilad mo, may kan. May kadyasilad mo. Inanang moment, andang nga dalata. Saan na ka nga tutupan, tanasiyat nga tao isuna. Sa mga sulisugan, tamang ano, agpadpada kayong mayanot ti sulisog, kat istorya ni George, kat pati isuna, dagayam di abroad di asawa na. Mayat man ti pa sinarak yo. Taam muna ka nga bagbagaan dati padam nga nabati.
Isa rin muntigas to anak. Awate mo nga talaga. Nga, imadayo ti asawa nga po kada kayo lang. Sige na. Nagngaro din sila ko. George, thank you. Nakasaysayat ka. Si kalatat sa pulik na da problema ka. Saan ka sumusurot sa bali? Sika lang. Sige. Tagawid ak matin. Ay, goro ka kayo. Dati arakilam. Anin. Aman. Ano nga oras mo? Ito kumat na pa sa damitan. Bitlang nga. Nakita ni nanang naman nung name iti panangtid na kanyak ti 3,000. Nanang, isublik ka rin mo. Ay, anak ko. Nasihat mo no. Nakitak nung siya pangitadan na takwatan. Baga, tamasap sa pulak no kanit kwartanan, iduling ko. Tadi katilad ang pangikatangan na. Inakaroon na. Joy, sige, see you. Kita tantuan yun. Nim kadagit sa marasarunong nga aldaw manong nemi saan kumata na makitkita. At dapat na nagiging daw manong nemi nga mailiwak. Kailiw kumatan ti loko. Oh, kasla masayangan na. At nagiging daw manong nemi nga mapanak lumabas-labas iji sangot ti balay da takastak ko na idi. Ngim awamot magsada kanya. Naging kangasan ko napupukutan ti panaglabas, kiti mawag ti asawak, ni Vina, nagawid ako, George. Nalpasan ti balay, iso ang ti abutek, ha? Kompleto mit lang, kompleton. Yung sami pa yung nagyanan ka ni June. Masapol nga ito no, adakan, mablasan, isunton ti panangisibruta ti iti, master bedroom. Baka, iarugya mo nga agurnong nga roda. Agurnong ti ibukbuk mo to kanya. Uy, na problema. Awang pulos. Siksikalain. Ito unos, ti 5 nga tawen. Kawan. Awan. Di ka mamati? Mamati ak, George. Itilikudan. Nga adda ni Joy. Ha? Apay nakiktot ka. Tamom, dya ka mo. Nada Joy mo. Naminduha ka lang nga nagkita nga nagkuyo ka. Kansang ko tinutupan. Apay baga ka di nga tinutupam. Dahil talaon ay pagyamamanak ka, George. Nagbaling ka na pudno kanya. Akas mo ti pa nagbaling ko na pudno kanya. Kasano pa nakamum ti amin? Samon nga saludsudan no kasano nga namuha. Baga amta ito nagbakasyonak, pasyarin tanto ni Joy. Naburbur siya anak ba nung naimito dahil ngayon baga ni Vina. Kaya dito sumangpeten, siyempre, nagpadaya kami, nablasan, tibalay, kaya idumtengen tirabi. Itaman. Hasta unay manong nimi iti iti ili tunggal may sakada kami. Walapsak tag sa o manong nimi ket basidlat iturog. Alakam lang ala. 5 nga taon ko naman. Opo, nagpatid to. Iti may sangal daw kalpasan manong nimi. Karigit ti dandan inaldo nga dasang nga ili na kininak malataman tagpasada. Dan bakit mo pare? Dan sumad na lumlumsad tamatam. How about Joy? Tawanin? Agam amuta ka ni misis ko eh. No? Kasano? Datang arti pa kaburbor siya. Oh, nagsardangan di kita kabagya kung may magpasyar kanya. Kaslakla, nakapagpatigla una nga napayag na sandaan nakita. Magastos, miryanda, kanta. Umikan, pananda. Nag-update kayo dito yung ulam. Papananda. Itayan ni Joy. Di ka mailiw? Kasi ano pa nagamamuyo ni Joy?
Kasi naman nagamamuyo ka ni Joy. Bats ko isuna. Nga pudno nga dadjay guwam ti asawa na. Balasang pala isuna loko. Abi nga rin ni nanang imbaga na ti kasjay. Abi kastoy. Abi, anong kahit mo sa inran tayo? Pinatas ko lang. Nakasan kadipker mo. Imagine, ni Joy nga mismo nagpintas. Ano tin pakita nakin ka? Kahit mo sa virgin pala isuna. Kawin, lasang pala isuna. At nakita mo, ngayon na. Paunay mo ito. Tinagtultulagan nyo. Itagtulagan nyo pa yung ipakita na, di ko na. Sintirin mi nga rin nakasat kinatib care mo. Tsaka man kaya tinaramid mo. Ano ko ma? Naglaing ka? Permi? Ma'am, the more man nga patpatag ka nagtalikakin ka. Imagine, ni Joy. Sinulisog na ka, hindi ka nagbalik. Sinulisog na hanggang nagbalik. Ekit, di adadama rin nga sa angagbahang nagbalik. Di kita, gagangil lang ang babae dita. Loko ka. Ikasano nga ro din no natin nagtirik na. Kaya awanin na. Kaya mamok, pampanunutan na. Ipatpatig na. Di mo kahit nasaktan na. Sige na. Sige, hindi ka ro. Hambutin nga maisarang ni Joy Tiropa na kanyak mano. Ala, po, pay yung bagamon. Karo ka ma, Joy? Talaga sinintir ka lang. Taorin gad natin timayat. Tasyak tagkad. Man. Friend, thank you ha. Akit, thank you mit parang sarong karyo kanyak. Ano? Uminom tayo. Itaman, uminom tayo. Talo tayo nga babartek. Baka sa amo ni Joy, ay ni George ti Arakopen na kanata. Siyempre, baka siyak kapag bimbinda sa kimsika. Aging kakarig ito ay manong name nagbalin pailaeng kanakaskas di ang nagtultuloy iti pa nagkagayemi kada Joy. At damat na nasawa na manong. Pinastibiyag na may isang engineer, kontraktor manong name ti asawa na kinadamat na duwang anak da. Nagbalimatan nga talo da kita anak mi manong name kani Vina, kalpasan nga nagsubli, ket siyempre pinagwardyahan na kini Joy, ket tituwa pa yung talo pa nga tawan, sa kalpasan na ket nagpurguden no anyaman terapami isuti napasamak. Kada iti poultry ken piggery mi nga isu itati asikasuin mi. Kabayatan na tamat nga nag-iraprapin ti panagbaling ko nga tricycle driver nga kukakon ti tricycle. Dahito nga ron ti pagkasarita manon naming nga napno iti suliso. Sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadagadipadak nga nagdengeg ken nagbuya, more power to your program. Tuwing nga ron agyaman nga pagaya mo, George.